Yeah. Simula na naman. Magandang umaga, kaibigan. Eto na naman tayo bago simula. Huminga ng malalim, alisin ang kaba. Tapos na ang kahapon, pwede na yan itapon. Huwag lang ang mga araw, dapat yan ang ibaon. Katulong mo sa panibagong hamon. May paparating na bagong araw. Pwede kang lamunin o pwede mong sabayan. Yung araw na kahapon, pwede kanyang gabayan. Kung ako sa'yo, tumayo ka na dyan. Huwag ka na magpahuli, kami ay sundan. Pagtungo sa liwanag, abuti ng tala. Pagkatapos pakita sa mundo, puso nagbabaga. Upang lahat ay mamulat sa aking susulat. Marinig sa lahat ang aking ulat. Huwag mabahala, ako ang bahala. Kasangga natin si Bathala. Walang imposible, sige lang sige. Abot mo ang mundo, malapit malayo. Sama-sama tayo, hanggang sa dulo. Ano man ang pagsubok, di susuko. Alam ko kaya mo, sige lang sige, sige lang sige. Walang imposible. Nagniningning ang pangarap ng iyong pusong humili. Action 5 ka? Ano? Andito ka? Dito ka na-assign sa... Taga rito ka? Yes. Pa-assign ka sa Davao? Ako maghanap ng boarding house doon. O kaya, apartment. But sabihin ko sa inyo, it's not my personal ambition to be president. Wala ang problema sa akin, walang ano. Pero pag sinagot mo ako ngayong gabi, okay na ako. For you. Okay. Isa sa first lady, siya. Tagal ako, sige tingin sa iyo. Totoo. Sagutin mo ako ngayon. Tatakbo ako presidente. Ngayon na, mag-declare ako. Ha? Hindi. Basta ako sagutin ako nito. Your activity. Oh my God! O ang isang katulad mo. O ang isang katulad mo. Tumingin sa aking mata, magtapat. So may mga videos na nakunan kanina sa Pampanga na hinahalikan niyo yung mga babae sa lips. Bakit niyo po ginagawa yun? Ba't masama ba? You're running for the presidency, sir. Yes, but it's bad to kiss women? Random women, sir. Yes. Ginagawa ko sa Davao because mahal ko yung kapwa ko tao. I want to embrace them, kiss them. Minus the sexual undertones. Wala yan sa akin. That's how I show my affection for them. Walang undertones. Ayun, kung naging presidente, uulitin niyo yan? Yes. If I see my countrymen and they want to hug me because they're happy, so why not? Kasi ang tanong ng mga iba, this can set a bad moral image for kids. Jesus Maria Joseph. Ano bang moral na assistant? When I say people... Parental guidance, sir, di ba? Baka maging parental guidance. That's nitpicking. Walang ano yan. Baski si Obama, nag-halik-halik. Tingnan mo yan kay Obama sa eleksyon. Sa lips? Ay, wala lips. Kapag ginusto na, hindi naman yung tang-tutang. Mutsing gano'n. Ano masama niyan? Nag-toothbrush naman ako. Nag-mouthwash ako bago ako nagbaba sa chopper. I do not contaminate. Ginagawa ko talaga yan. Diba? Sir, yung... Embrace.
Sir, yung projects, yung reforms, yung enough bang 6 years para sa isang... Ano po yung masasabi niyo sa balitang magkakaroon ng gayaan po sa eleksyon? Well, I hope not, because it will throw a monkey wrench in the normal process of selecting officials, and we are not ready for any gulo, are we? Number 2, Mayor. Alam niyo naman po yung nangyayaring media blackout. Hindi pinapakita yung dami ng supporters na pupunta sa inyong campaign rally at taliwas po yung lumalabas sa survey. Dahil po doon lalong nagpursige at naging agresibo yung mga kababayan po natin sa social media na i-promote at i-push po talaga kayo at yung suporta. Ano pong masasabi niyo sa ating mga netizens? Ganito yan eh. Fundamentally, a human being wants to be fair. Ayaw kasi natin by nature yung may underdog na ino-oppress mo. When you resort into something like that, na dadayain mo o news blackout, hindi mo palabas yung isang magandang event ng isang tao, kandidato, people will see through. And so, it's just, it's a, parang, they're taking the cudgels for me by adding more profound programs into that small thing there, the internet. Mayor, last question, number 3 po, medyo personal. Kasi my father, just like you, he was a prosecutor and he became a judge, and just like you, he loved our country, but he was killed in the line of duty kasi po naipakulong niya ang isa sa mga notorious na sindikato sa Pangasinan. Ang tanong ko po, paano niyo po bibigyan ng proteksyon yung mga government official na susunod sa inyo at makakapangga po yung mga ganitong klaseng mga sindikato po? Basta ako sinasabi ko, what you do to your fellow man, I will do it to you. Yan ang sabi ko. Lahat. Ano yung ginagawa mo sa kapwa mo taong, gagawin ko sa iyo. Mag-kidnap ka, I'll kidnap you. You kidnap the kidnap victim, I'll kidnap you because you are you are the victim of my kidnapping. Salamat sa suporta ninyo sa akin. For those who are with me, believing in my stand, I am almost anti-establishment na. Parang anti-gobyerno na kasi ako. Kasi nga, ayan, it is the government itself oppressing the people. Nandiyan yung mga corrupt, mga police, lahat ng sa droga. Ay, nako. Ano ba namang klaseng gobyerno to? Man, I hate it. I said it's government who should be there seeing after the welfare of the people. Wala namang ginagawa. Yung mga train natitirik because of corruption. Yung train ngayon, nagbili sila ng bagong train. Ang gumawa nito, Czechoslovakia, yung MRT natin. Yung ngayon sa Manila. Mga ulol, nagbili ng train sa China, hindi na compatible. Iba yung ininsekto. Ito naman, Czechoslovakia, hindi sila magkaintindihan kung paano ito ilagay yung... Kaya ganun eh. So yung train nahuhulog. Hindi compatible eh. And therefore, who has discussed the issue of the West Philippine Seas? Who has discussed terrorism? Who of them have, and these are serious issues facing our country, peace and order, economic growth and peace and development together. Who of the candidates have the kind of experience he has in handling those issues? I rest my case. Mr. President, how will you deal with cabinet secretaries who are non-performing? Sir, I'm here. Will you be giving them a deadline? Papansin ka talaga sa atin yun. Sir, good evening. Mr. President, Sir, can I get an answer, please? Huwag na kayo dyan. Malayo ang tingin. Ano? Sir, how will you be dealing with cabinet secretaries who are non-performing? Will you be giving them a deadline, like for example, 6 months to perform, and if they do not give you lahat ito, performance? Fortunately for me, yung
nagtrabaho na ito, galing na ito sa bakbakan na trabaho. For example, defense. Ito si Lito, laking sundalo to. So, dumaan ang bakbakan niya, buksakan niya. Hi, Mayor. Buwan na ni Moy? Mo lagi. Dako naman takay ko. Di magyapon siya kita nako. Kira na, day. Manhuna kung kinapon ka, maglisod sila. Mayor, oh. Sana ako, may dautan, mahitabo ninyo. You were just a dream that I once knew. Never thought I would be right for you. Kay Bo, baka nga si Mayor ang first nag-pass of Women Development Goals sa Tibok Pilipinas. Kay Bo, baka nga si Mayor di ganahan og mga drug addict. Pero teenager na sa rehab, na yung monthly allowance. O magpa-rehab na lang sad ko. Ano man, addict mo ko nimo. Okay. So, nagsisipag-viral ngayon yung mga man-man na yan. Carrot man, cabbage man, basura man, pinipig man, kubeta man. Nakapagtataka kung bakit hindi trending ang pinakasikat na man sa buong mundo ngayon. Kilala nyo ba kung sino? Manloloko, mandarambong, mangagago, mantutuhog, tapos mantiiwan. Anak ng sumag. Naman. Hustisya. Dapat trending din sila para mahiya sila. Dahil alam nyo sa totoo lang, ang sarap nilang ilublob sa manhole na may kumukulong mantika. Okay, humugot lang talaga ako. Pero masakit kasi. Hindi na talaga ako maniniwala at magpapabitag. Sa nga po, sangga lang, man na yan. Pero gusto ko muna mag-hi kay Carrot Man. Hi! Gugma, ayaw palabiin. Ang sobra na, di na nimo magamit. Never thought that I would lose your love. Can't imagine what could ruin us. Hit your phone just to hear your voice.